guys, ride lang naman ulit. Tayo sa
Wala. Nawit na ako. Nawit na ako. Ha? 15 minutes.
Kaya pinauna ko yung kotse. Hindi ako makapag-overtake. Ayaw kong paunahin eh. Pinauna ko na. Yata talaga maxis na gulong yun, no? Upgrade din naman lang naisip ko. Upgrade na. Tulad mo, diba? Talaga nag-overtake mo sa akin, no? Ayaw ko naman gawin mo. Wala ka ng brake pad. Baka biglang matipak.
oh, gulay-gulay. Nagmamahal. Wawa Dam. Sarap magsalak to, no? Hindi kami dyan, no? Wala na bababa. Susong Dalaga. Ano, gutulak na eh. Hindi, tahiin mo na lang ito. Wala nang sakyan. Yung gano. Dali, si Ate Banjing. Sige, antayin ka namin. Konti na lang to eh. Tahi, tahi!
no? Isa.
Ay, unat. Isa. Ayan. Kaya. Kaya pa. Okay na lang. Tagumpay na tayo. Okay na lang. Ocho. Literal. Yung ilaw mo sa harap. Harap pa yun na po. Kaya, salamat ah.
sumama ka. Kasi ano? Kulang na naman sa'yo yung mga inahon namin. Ano si Jun? Umuwi na. Asong! Alin? Ipicture natin. Nasa iyo? Hindi, meron yung nandun tayo sa bangin. Yung dalawa tayo Kasi send mo sa GC yung mga picture natin. Maganda yung mga groups dyan sa cellphone mo. Sana, ginamit ko yung bisikleta. May-upload pa lang. Marami pa rin. Teko po, Dami natin pinuntahan yun. Sayang, kung sumama ka sa Apat amin. na bundok. Buti nga hindi ako nakasama eh. Hindi ko nabili. Magkano? Magkano? 1.5. 1.5? Ugutin ko. 1,000. Gamit na eh. Hindi nga. Mami na ako nung bata yun. Oo, kilala ko yan eh. Doon yung sa may parkilahan. Original pagulo. Hanapin yun. Te, Siyam.